Bagay sigarilyo. Halika nga dito. Bilisan mo maglakad. Hoy, ikaw din. Bakit? Anong problema mo? Yan ang gusto ko. Lumalaban. Kagawad! May nag-aaway dito! Oo, dito na tayo. Oh, bakit yung pamalo? Di ba suntukan lang? Oo nga. Ano ako, hindi nag-iisip? Mag-isa ko, dalawa kayo? Dan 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 dan. Marami daw. Nakaka-boring naman dito sa probinsya nyo, Aling Lisa. Oo nga, Renz. Matagal-tagal na rin na hindi na-exercise tong mga braso ko. Wala man lang makalaro dito kahit boxing lang. Ang yayabang nyo naman. Paano kayo hindi kayo maboboring? Halos araw-araw na kayo dito sa tindahan ko. Saan ba merong mga siga dito, Aling Lisa? E di maghanap kayo at wala naman kayong ginagawa. O yan, Aling Lisa. Sino yan? Mukhang siga yan dito ah. Pwede siyang ka-sparring. Hay nako, hindi kayo uubra dyan. Yan ang siga dito sa amin. Malalaman. Bagay sigarilyo. Halika nga dito. Bilisan mo maglakad. Hoy, ikaw din. Bakit? Anong problema mo? Yan ang gusto ko. Lumalaban. Umangas pre ah. Ang papalag. Delikado akset to yan. Dadakilda. Tagilida. Ikaw bang siga dito? Hoy, tama na nga yan. Bakit? Siga ka din ba? Pare, parang hindi tayo kilala nito ah. Kaya nga eh. Parang hindi natatakot sa tattoo ko ah. Ayos siyang tattoo mo ah. Patingin nga. Totoo ba yan? Hindi ba halata? Gusto mo, haplos-haplosin mo pa. Paiso sila. Anong binubulong-bulong mo dyan? Bakit? May naririnig ka ba? Papalag yata, pre. Oo nga pre. Huwag mo sabing balbasarado ka ah. Eh ano naman kung balbasarado ako? Kaya huwag kayong maangas sa taong may balbas. Yan yung mga tipong hindi umaatras. Kaya mag-ingat kayo sa mga sinasabi nyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, yan ang siga dito sa amin. Pakialam namin. Pwede subukan natin. Talagang sinusubukan nyo ako? Naliliitan ba kayo dito? Ha? Hops, hops, huwag kayo mag-away dito sa tindahan ko. Doon kayo. Kung talagang matapang ka, doon tayo. Talagang gusto nyo ng away ah. Sige, pagbibigyan ko kayo. Doon tayo. Tara. Tara. Doon tayo, wala makakita doon sa atin. Isa-isa lang ah, mahinang kalaban. Kagawad! May nag-aaway dito! Mga kapitbahay, may nag-aaway! Mga kapitbahay, tulong! May nag-aaway dito! Pwede na dito. Oo nga, dito na tayo. Huwag na tayong lalayo. Ayoko dito, doon tayo. Walang makakita sa atin doon. Ang layo naman. Bilisan nyo maglakad. Ang bagal-bagal nyo kumilos. Magpapawis ba tayo o ano? Malayo na tayo ah. Dito na tayo. Doon pa! Oo, dito na tayo. Oh, bakit yung pamalo? Di ba suntukan lang? Oo nga. Ano ako, hindi nag-iisip? Mag-isa ko, dalawa kayo? Oh, ano ka ngayon? Hawakan mo pre, wala nang pamalo. Sige pre, banatan na natin yan. Aray! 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 Tama na pre. Tara. Wala ka palang binatbat eh. Pisti sa bayo ah. Lintik lang, walang ganti. May pulong kayo kininang tatang ko.
Ang tagal naman ni Kagawad. Nagkakagulo na sila doon. Akala mo kung sinong matapang. Wala naman palang ibubuga. Oo nga. Di man lang ako pinagpawisan. Bakit di nyo kasama si Baak? Sabihin nyo na. Doon. Akala mo kung sinong siga. Wala pala. Walang binatbat. Naku, yari kayo doon. Siguradong babawi yun sa inyo. Paano pa makakabawi? Eh, lupay-pay na. Sigurado, tatawagin niya yung kumpare niyang may topak. Yari kayo. Tamang-tama. Nabitin ako eh. Kahit sinong Poncio Pilato pang tawagin niya, hindi kami natatakot. O sige, hintayin natin mamaya. Sige, hintayin namin hanggang mamaya.